Hello guys! Kamusta kayong lahat? Lalong-lalo na sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon guys, samahan nyo ako kung paano magluto ng sinigang na salmon head sa miso. Ito guys ang ating mga sangkap. Meron tayong 1 kilo salmon head, 1 Knorr sinigang sa miso, sachet, 1 Maggi magic sarap, 2 pieces of tomatoes, 1 bundle of mustasa, 3 pieces of long chili green, 12 pieces of okra, 1 piece of onion, 4 pieces of spring onion stem, 1 radish, 8 pieces of sitaw, string beans, 1 teaspoon of black pepper, and 1 piece of gabi. Ayan guys ang ating mga sangkap. So habang nagpe-prepare tayo guys ng ating mga ingredients, so nagpakulo na po ako ng 4 cups ng hugas bigas at nilagyan ko na rin po siya ng 3 tablespoon of fish sauce. So kumukulo-kulo na siya guys. Lalagay muna natin ang ating kamatis, pakukuluan natin siya. Siyempre ang ating sibuyas. So pakuluan lang muna natin siya guys ng 5 minutes. Ayan guys, kulong-kulo na po siya. After 5 minutes, ilagay na po natin ang ating gabi, sitaw, at ang ating radish. So tatakpan po ulit natin siya guys at papakuluan ng 3 minutes. After 3 minutes guys, lalagay na natin ang ating salmon head. At syempre ang ating Knorr sinigang sa miso. Isang sachet lang po ang nilagay ko guys. Depende po sa inyo kung gusto niyo ng mas maasim. So pwede rin po niyo dagdagan. At ang ating paminta guys. Takpan lang natin uli guys ng 5 minutes. Dadagdag na natin guys ang ating okra, onion stem, at syempre ang ating mustasa. So takpan lang natin uli guys at pakuluan ng 5 minuto. After 5 minutes guys, luto na ang ating sinigang na salmon head sa miso. Ito na guys ang aking sinigang na salmon head sa miso. Please don't forget to subscribe, like, and share all my videos. God bless us always.